Alright. Maganda, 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 magandang umaga po sa inyo mga boss. Ngayon po ay araw ng Sabado. Ngayon po ay 5 AM. Maga po tayo lumabas mga boss para yung mga pupunta ng airport, yung mga galing ng probinsya, yung mga galing ng call center, mga galing lahat na trabaho ay dapat masambot natin. Ano ba yung masambot? Yung maisakay natin. Kasi mamaya mga 7 AM, wala na mga boss pasero. Lalabas na naman yan mga alas 12 na ng tanghali. Kaya maaga tayo lumalabas pag Sabado. Yung mga gumigimik, yun ang inaabangan natin. Yung mga magagandang chicks dyan, yung mga inaabangan natin. Alright mga boss, mamaya pag-usapan natin ang tungkol sa road rage. Alright. So ano ba itong road rage na sinasabi mga boss? Ito yung mga away sa kalye, yung hindi nakakapagtimpi, yung may binabaril, may mga hinahampas yung sasakyan. Sa akin nangyayari po yan, pero siyempre kalma lang po tayo kasi ang purpose natin mga boss, hanap buhay, hindi hanap away. So sana ganun tayo. Pag lumabas tayo ng kalye, hanap buhay, hindi hanap away. So nangyayari boss kasi sa iba, yun na nga yung nakakat minsan, yun ang karamihan dyan yung nakakat, naiinsulto, tapos bigla ka rin kakatin. Yun na, yung kung parehas kayo mainit, doon na nagkakaroon ng road rage. Nandiyan yung nagkakat-katang kayo ng dalawa, hanggang sa yung isa pala may baril, so babariling ka, ganun boss. Pero para maiwasan natin yan mga boss, kailangan kalma lang tayo. Ako mga boss, ginagawa ko dyan ang ginagawa ko minsan dyan, halimbawa minsan nakakat din tayo na yung parang naiinsulto sila. Ang ginagawa ko dyan, pag hinahabol ako, binubuksan ko sa salamin at itinataas ko ang kamay ko, parang humingi ka ng sorry. Doon pa lang mga boss, pag nakita nila yon, parang yung dugo nila bumababa kagad, yung hindi sila umiinit. Ibig sabihin niya para humingi ka ng pasensya. Alam natin yan mga boss, mga driver tayo, minsan nakakat natin, hindi natin maiwasan, di ba? Yun, pag nakakat ka na medyo high blood sa kalye, may problema, yun, nagkakaroon ng away sa kalye. Kaya para maiwasan yan mga boss, kailangan maging kalmado ka. Pag nakita mong mainit siya, ikaw ay kalmado, diba? Yun nga, katulad ng ginagawa ko, yung pag kinat kang ganyan, alam mong mainit siya, bubuksan mo salamin at yung kamay mo itataas mo, parang sumusuri ka sa kanya. Yun lang mga boss, malaking bagay na yun para makalma siya. Alright mga boss, mamaya ulit, ibang tip ulit. Alright. Ba't ganyan ang panahon natin ngayon boss? Alas 7 na, madilim pa. 6:30, quarter to 7, pero madilim pa ang paligid. Mahaba ang gabi natin ngayon mga boss. Ay maraming magiging buntis na naman ngayon kasi mahaba ang gabi. Ay mga boss. Mahaba ang gabi, hindi matagal magkatabi. Diba mga boss? Okay, huling tips ko nga pala sa inyo mga boss.
Pag nagkaroon kayo ng konfrontasyon sa kasamahan mong mga driver, wag na wag kang bababa sa iyong sasakyan. Wag na wag mo siyang lalapitan. Alam mo kung bakit? Kasi treat na sa kanya yon. Pwede kanyang, kung may baril siya, pwede kanyang barilin. Bakit? Eh, pinuntahan mo siya. Treat na yon ang tawag doon. Tapos, ngayon, ano ba ang kaso niyan? Homicide lang mga boss. May piyansa mga boss. Hindi murder. Bakit hindi murder? Kasi treat eh. Pinuntahan mo siya eh. Ang katwiran niya dyan eh, may treat na sa kanya. Ayon sa batas, homicide lang ang kaso. Papasa rin naman tayo ng batas. So, kaya wag na wag niyong gagawin. Nabababa ka sa sasakyan, pupuntahan mo siya para kumprontahin. Kung buang yung pinuntahan niyo, boss, pwede kanyang patayin. Nakakaintindihan tayo mga boss? Alright. So, hanggang dyan na lang po. Para maiwasan ang road rage, kalma lang po tayo. Hindi masyado mainit ang ulo. Pangiti-ngiti lang sa kalye. Katulad ko, ngiti-ngiti lang. So, ganun lang mga boss para maiwasan natin ang road rage. Okay? Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa panonood. Yung mga hindi pa nakakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa aking channel at pindutin lang po ang notification bell para laging updated po sa aking channel. Alright mga boss, maraming salamat po. Bye bye.